Wain karubag, subsubilingan na kita na natatalaki nga pa kami yung manong Jun Seriana sa katawid. Idol John Mark Pastor. Apo nagmadimang mo ito dito group chat ko na po Diyos ko. Agsar din kayo kumatikas ng arami John. Agbalbaliw kayo. Apo Dr. Derek Vizca. Sino pwede ito nga dito online ni Dr. Emil, of course. Kini Tantan. Okay. Apo, natambakan kami ti mensahen. Apo, hindi kayo kumaag lumlumdaang noks pari kami mabasa amin. Anyway, magandang hapon po mga pogi. Maglaki dito tapos may ayod mo pa. Binabati ko nga po ang mga Domingo and Lazarin family dito sa Victoria, San Mateo, Ricosong po yung Philippine Geography and Alpasan. And good PM Sir Jun and John Mark. Igrit na kami man ang madamang dito nga kada kayo agyaman mga source Ismerlina, Tibolinaw, Aurora, Isabela. And last, naimbag alda yung mga idol pa-request man dito sunata nga naglumas iti arak. Apo kasla da arak kita inyo tataan. Oray bawal mayat na tayo idol. It's me Balong iti barangay Talungan, Reyna Mercedes. Thanks idol kablaaw man iti Jerwin nga turog ko na apo. Mangag na nga rotatatak yun katurog mga kunam. Ayan, may nagpapabati dito sa messenger ko. Kaya pabati naman GM dito sa Barangay San Manuel, Lagilian. Si Jerome Galandes ito ng NMAX Club Philippines, Isabela. Yan. Nagyaman sir, sakto. Nag-ayos ako ng motor ngayon. Nakikinig ako. Pakibati si Papa Bonifacio Galandes. Ngagkarakartib galba. Kung ano eh. Dapat dito nyo. Insan, pakikablao man, dagijay drivers ti dump truck, jay Beats Hardware and Construction Supplies, ken F1 Gas, Nueva Era. Pig sa sounds na mayat pay. Kantaan da si Siwit. Di gusto damdama. Kung na naman na eh. No dala to mga extra nga ba ano talaga. Okay na bang tayo karuba pa request man da jay kumutukotiko check ni Elsie Villanueva from Libertad. More power, God bless FDD Agyaman. Apo kalkalpas mi nga kinansion apo. Pinal palaran nami. And here's another one. Nice Sunday ang mga idol. Is mi Prince Heart Siaso. Ano pa sa atin tayo, di ba? Siguro. Ano pasan na basa ni Ate Bel, kulalabat. Sir, kablaon nyo man, family kulyado, dita kulalabat, kastamat, anak ko ni Alvin Arnold, Mary Ann, Ken, EJ, patpatog ko ni Apokok. Lavinia, request si Anugot, Agyaman, and hello karuba, great kumantoy anak ko nga ni birthday. Nubigat, April 20, di may ka 41 birthday, kastamat Agyaman na kadagiti, agititad ti manok, kan bagas. Ngayon tid ni Mayor Ming, Velmer Bravo, ken ni Kapitan Mi, nga ni Gerald Romwa, ken dagiti kagawad ng TED, ti grocery, salamat kada kuwada request ko jay ayatang ka sagot ko kinanak kong birthday. It's me Norma Bermudez ti San Isidro, Isabela. Bala na dago sa ay ayaten ka inggan at tungpalbiyan dinto mama dinto manasanas nubaybay anak laksidang tuy ayat tungpal kuntun liday kinadaksang gasat ay ayaten ka nga ibang pangruna dinto ket agsarday gaing kaidumduma nugulipan na ket siyak tiranggasam banag kuntun patay anak kalkaldaay.
ayaten ka inggan at tungpalbiyan dinto mamalim dinto manasanas nubaybay anak laksiden tuy ayat tungpal kuntong liday kinadaksang gasat ay ayaten ka nga ipang pangrunang dintukat at sarday nga in ka idumduma nuguliban na ket siya tirang gasang balak kuntong patay ana kalkaldaay balak kuntong patay ana kalkaldaay. A few more dedication balong tani. We have only 4 minutes to go before our break. So thank you so much kada kita nag-request that song. Ket ko na ni Resel. Apo onting kay pakonek kini Chief. Alam mo na. Okay. Pa-shoutout nga po sa mga taga-Kabatuan. Kung ni Rosel Jan Rambak. Ayan. So kada kita taga-Kabatuan. Naimbag aldaw yung po. Ditang awan labas na. Awan di agtug-tuglop. Ket ko na ni ading Cecil. Pa-shoutout naman po kami. Ay, kano taga UAE Cabo Group. Kung na nating Cecil nga bangoy na. Okay. Naimpag daw ko kayo mga idol sa ating amak ken Manong Jun kalakman namin ngagdindingag dito and me. Nang ro na kini tatay ko Alfredo ordinaryo nga awan langan. Nangagdingdingag kada Domingo kan kada giti. Amin nga family ordinaryo kon family pagaduan Jeramon. Request jay inawan patag. Yes. More power to your program and God bless you always. Keep safe mga idol. Ni Donna Atoy, ti San Antonio, Purok 3, Villa Sanchez, San Guillermo. Mayat nga ibalseken, ibasibas ti ka partner da jay kumutikot-tikot ko na ni ading Ella International. Iti may isa kadag iti babae, ang babaeng hindi makaalis sa loob ng kwarto because of lockdown. Diyos ko ading, I can feel you, nagrigat magayam tag-istambay ti unig ti balay. Ana, po Diyos ko, makutikot ko aming kukutikutan. Sige mo balong, ada tikot-kutikutan awan. Kutik-kutik no kaji ko. Apo. Kaji motor ko. Ken Logan. Sulat ati kutik-kutik ko na. Good afternoon kini Monalyn iti Kirino Isabela. Pabati po kung nanak ka. Diyan mo mopilyado maading ka ibaga maa. Kuya JM ken Manong June pa-shoutout man amin nga taga Villa Carmen. Nang nagruna jibalay ka nagitoy duwa nga kadwak ni Auntie Sally ken Auntie SP. Tsaka gijay kadwa kano na Uncle Moy Jay Saudi so ni Kuya Joel kan Bones request jay dita den nam awan nagbasulak watching from Quezon City, Philippines. Wow. Kapunta 3 minutes ang tinamabatin. Out din lang natin kansyon and then before our break time again. Nupuraw jay bukel tambo-tambong Nunalabaga jay bukel bugbugay Nunangisit jay bukel takit kalding Nunasilap jay bukel okel Nunatangken jay bukel ay nyugday ta Nunasilap jay bukel kamatis day ta Nunakulog jay bukel ibong day ta Nunagkuti jay bukel sikog day ta
Lumapis it abukel ampas dayta. Nukuripit-pit abukel pasas dayta. Genusunggar abukel mungay dayta. Nuna uneg abukel mani dayta. Okay, ngarot abo. Pagbiti oras sa ta. 15 minutos abo. Kalpasan, iti alauna ti malam. Okay, we're back abo. And you're still with your idol, June Seriales, and idol, John Magdel. Nga po, kapintasan. Nga radio station din tayo, Cagayan Valley, 98.5 IFM. Iti idol tayong FM with our program entitled Adda Kami Manan. Kaya't itultulit yung ngarot abo. Di pumasa ka ito yan. Nasasamita po nga pa pangablaw yo kuna nagod PM Kuya June and John Mark kablaawa man dagiti agbilbilag iti mais ito'y Hacienda Baggao kantayin nyo man natay Uncle Berting Kuya nga asawa kuna naman ni Jeffrey Senior request ko man Zero Sumok Susoksok Idol it's me Maria me Jovelyn Alsaybar apo sa bali mag-game ni tok-tokar di sa ko Alsaybar. Okay, gorkat isar din ko beto to. Digiti ngamin walwal group of companies ng mga dadaulo dati ko. Pagwadan data. Ating i-greet na kami man, nagdengdengag kami. Gano'n na Ate Karen May Caro. Yes, good afternoon kada kayo, especially ni Manang Twins, wano ni Apo Administrator iti LGU. Ma'am, good afternoon. Stay beautiful. One. I know you were safe there. Tingma ko na lang, stay beautiful. Ajay papashoutout at tayo tinagan na Monolin Abenyo. Kastamutan, dainang ko bakit, kintatang lakay ito'y kulalabo, kuya tapos ninsan ko aliena may. Yabes, inang kintatang ko ngay so dailin kin Montano. Para kwes, Duyaw Arrosas. Good afternoon mga idol. Papati nga po ang mga taga San Isidro. Sino kumpare Bansyon, kenjay anak ko, at tikasar ni Clarissa. Tamme, domeng, kayong Mario ken bakit ko nga nakaduyan. Idol, request ko man na jay ni Junior nga kaanak. Thanks mga idol, it's me. Kalet ng Ramon. Ay, ni Kalet. Oh, hello Kalet. Pa-shout out po, Bel Gamalog from Salinungan West. Yes. San Mateo. Nagbuntog kag basagot PM Idol June. Greet ko man ni anak ko nga sina Princess Joy at King Faith. Pati ni Mrs. kong ni Aurora Lopez. Nakikinig kami ngayon dito sa Rice Mill. Request ko nga po yung isem-isem. Salamat Idol. Kablak man nila kay ko, kuya, nag-ramid ti ulaw. Iso ni Aga, Tagata. Porog may man, nagkablao, Gigi Romadera, Tagata. Tagata, iti City of Vilaga, nagyaman na kuya from Gigi, Tagata. When, and I met umlao, sudeta nga ta? Wala ka na, nagadaw. Amu. Chip, gusto naman ito na. Anan samot ni Kura na kanyata ni Chip. Nobela dito, nobela. Talaga to. Babati po nga po kami dito sa bahay. Lagi po kami nakikinig sa inyo. Galing niyo po from Cayaban, San Manuel, Isabela. Richard Cortez, tinagan na pa-play yung Balangkantis. Balangkantis. Okay, pabati mga idol from Rico Jamin. And kung ano to ay mapuno ka talaga nga nakatado. Busog na busog kami sa mga nakikinig ngayon. Thank you so much. Kung ano ni Lourdes Fourier, na imbagang aldo kanya yung adua. Request ko man di Mildred. Bahi kablao man di kiti Kabatuan family dita. Tugi Garausari, agyaman na. Kung na ni Lourdes Fourier. And ni Johnny Dalacano, kung na hello po. Idol watching from Quezon City. God bless po sa all families. Idol ko mga po yung song na Driver and the Well. Using... Dapay na yung nag-MG pakablaw ni Ate Karen. Ni kanupay dade hermoso ading igreet mo. Kin ni Gio, Eko, Ken Kayla ading Rorinda greetings mo. Ayan, good afternoon. Kada kayo ubing dita. Yes. And I wonder talaga manag-TikTok. iti kay kung may upload ako magada jay agad mulmula da kasi nagpinis di jay bangkag sa bangkag da. Arubayan da hindi napunta na turog jay balay da ading. Wala ji ko. Ji balay ni Ate Laika ayan. Yes, sa balay ni Ate Laika. Kahit kung makita di jay kumkuma da jay mulmula da di jay likodan.
What, Siyempre. J, babagamin, ana? Pababa? Ni ading Karen nga men kay puro mo't iso na sursurat, mading agbangbang kag deto. Nahilig pa-share di ko ata. Bol pin la tatigim na. J, nagbalay da. Wala ka to post na dapan di banyo siri. Pero nalaing talaga surat. Yes, Yeah. yes. Creative artist is on Yeah. feature writer. Dapat and, writer ti ko ka, ABCBN ka. Ti trabaho na na. Napabatis sweldo. O sige, LGU latan. Yulatan. Okay nga Rod. Ano dahil tabasang ko? Madi Kanina ka pa eh. Ha? Kinichip mo na Ay, iso i-connect. Ni ating Rowena mo siyang. Ay, ada chika na ate Laika. Hello, good afternoon, teacher Laika. Yes. Okay nga Rod. As requested, itatay pa lang nga po nga request na ito. Inawan pateg. Apaw. Adi ka. Dating nga rin dalawang kantae mo. Di ka, J, patay na pala. Ada lyrics mo ya? Ha? Ada lyrics mo? Di ba meron dyan? Agor ka man? Isardeng. Ano ba? Inawan patagwin no, COVID-19 na. COVID-19 latan. Ano tayo? Awan. Oo niya? Tangay naramitan tigwa na lyrics na dijay. Wait. Okay nga Rod, to increase our awareness apo about COVID-19. Apo sana mabutong tayo nga Rod nga rumuaran, makichenchen da dita nga tigagatangan tayo lang toothpick ko na ay kahaanan. Let us be creative enough apo nga iti usaran nga toothpick iti kita walis ting hangos usaran na. Ayan, taano maliklikan tayo apo ti panagwaras iti COVID dati ko na awan. Meron dyan. Adatoy. Awan. Oray kita ang madata. In lyrics mo din na minsan. Wow, di taoy. Ay na po, mangipapilit ka man. Patay na pala awan. Inawan patek lang na ditoy. Awan. Maniwala ka. I'll give you 5 seconds. Gana 5 more minutes. Wala talaga eh, oh. Awan. Baka di message mo kinita. Idi Ayun. messenger mo kinita. Ayun sa... Messenger. Okay, at the count of 10, dapat atadatan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Nagadayo mo kami na inan na yun. 0. Tanay, COVID-19 song, dandaning aghap million views-an. Yes. Keep on following us on YouTube. Patay na pala iyong mayabang dyan sa kanto na gala ng gala. Buti nga sa kanya nang di na manghawa pa at nang manahimik na siya. Puntahan niyo na siya kung talagang mahal niyo siya. Sige, magsisama na. Nang lahat kayo ay mamaalam, nang lahat kayo ay magsilisan. Pero humihiling ako kay Bathala na sana'y wala nang ang luluha pa, na sana'y matauhan ng bawat isa, na sana lang mga kababayan, binaliwala yung utos ng pamahalaan. Nawala na tayo ng doktor na aasahan, na sana nga'y di na madagdagan, at sana nga'y buksan nating isipan. Huwag baliwalain ang kalusugan
kalusugan, makisa tayo. Sana nga'y di pa huli, kaya pa nating bumawi. Makaramdam sana ng takot nang wala nang matigok. Kung lahat ay makikisa, mapupuksa ang epidemya. Tara na, tara na, puntahan nyo na siya. Kung talagang mahal niyo siya, sige magsisama na. Nang lahat kayo ay mamaalam, nang lahat kayo ay magsinlisan. Wow, wow, mga kababayan, binaliwala yung utos ng pamahalaan. Nawala na tayo ng doktor na aasahan, na sana nga'y di na madagdagan. At sana nga'y buksan nating isipan. Huwag baliwalain ang kalusugan, makisa tayo. Sana nga'y di pa huli, kaya pa nating bumawi. Baka ramdam sana ng takot nang wala nang matigok. Kung lahat ay makikiisa, mapupuksa ang epidemya. Tara na, tara na, sa bahay ka lang.